Good morning guys. Ngayon ay makikita nyo ang aming gym at kasalukuyan nag-gym po ako. Ito po ang gym namin. So ngayon nakikita mo mayroon isang tao na nag-exercise at ganun din po ako mag-exercise. Ang sanitation area namin at kasalukuyan nagte-treadmill ang aming doktora at ganun din po ako magte-treadmill. Ito, nag-umpisa pa lang ako mag-workout. Bali, live fitness ang ginagamit naming treadmill at may monitor. At kasi kayo nag-start pa lang ako mag-warm up. Umpisa pa lang at mamaya pa ulit. Hello guys, bali nakaka 30 minutes na ako naglalakad dito sa treadmill. 15 minutes pa para maging 45 minutes na paglalakad. And see you later. Pagkatapos namin gamitin ng machine, kailangan may sanitize, finishing. So, ito yung chemical. Ito yung pamunas. Pupunasan mo yung mga ginamit. Oops. Ito po, punasan yung gamit na ginamit mo. Hindi mo makita. Para COVID-free. Lang guys, pagkatapos gamitin, ito yung chemical na ginagamit namin sa paglinis ng equipment. Pagkatapos gamitin, kailangan yung punasan ulit ang mga bawat hawakan na natuluan ng pawis at the same time nahawakan ng kamay. Bali may distancing din dito, hindi pwedeng gamitin. Ito pwedeng gamitin at sa susunod ay hindi pwedeng gamitin. Guys, tomorrow for the second edition of my workout at sa bahay ni Master. Ingat kayo lahat dyan, be safe.